Slight right onto Jose Abad Santos Avenue. Kailangan na ba kaya? Shout out sa'yo Papa Harold, ang gwapo-gwapo mo. Shout out sa'yo Papa Chris, ang gwapo-gwapo mo. Tara, nanda mo po siya. Paturuta lang pa rin nga eh. Haldan me. Lad, tuloy ka dyan ha. Ay, kami pala. Bobo ang puta. Yang muna nakit.
humawak ng ganito. Oo, sir. Ano yan? Dalawa na nga ako, sir. Kailangan hawak ka dito lang. Kasi yan, pagka lumapot sa taon mo eh. Diyan sa may kaliwa, ito, banda. Parang ito yung boundary niya, sir. Itong creek. Tawid ba? Ay, madalas. Bayaw, tawid pa yan dyan, bayaw, di ba? Kaya pag nagbakod, ito yung ilog na to, doon kinukuhaan ng tubig sa Pangarap. Ito yung ilog na to. Ito yung nagpupunta sa tubig to. Palakas na ng palakas kasi may mga bakal na nagpupa. Ibig sabihin, babalikan ko. Mabalikan ba ito? Reference muna yung kinukuha namin, sir. Okay. Ganda exercise to. Pampanga, di sanay. Patag doon. Atag eh. Buhangin. Buhangin na sinusukat doon. Hindi mabato. Overit. Overit yung makina. Mingal bilis da. Mingal ko bitis. Nasabit pa eh. Minsan, muna na kayo. Sige lang. Kapag... Bilis mawala ang tao dito pag nasusukat. Saan na?
Nanginig yung pa ako. Mahina na. Kinakalawang na si Tetet. Hindi, wow. Anong bang letter ano na yan, sir? C. Ah, C na yun. Yun na yung tatlo lote? Okay. Eh, pwede ba sila po yung drone yun? Mahangin. So, second. Oh, may abang. Ay, walang bunga, sabi ko sa akin dyan. Baka 5 niya yan. Pakitiyan, miski isa. Tira nung oras yung ano dito, yung di ganong malakas yung hangin. Wala. Baka di ba kalipad yung drone dito, no? Hindi, ngayon lang naman. Papadrone na kung gagawin niyo, sir. Padrone, dapat sa taas, drone. Para makita yung update na ano, yung lote, yung anong status. Mamaya na, mamaya hapon. Pwede yun, yun tayo. Oras mamaya hapon. Nakapila na ka shot? Ano ba siya yung sili? Ninanakaw eh. Sinabi sili, maruwanan. Nakaras babor itong tinda-tindaan tapos set ng boss. Ano na? Ito. Tarantado ka, Joseph. Batang Mindanao ito. Baka talo pa kita sa lakaran kung saan na pupunta. Mindanao kayo siya? Oo. Ligan. Dalugan. Yan ako ano noon. Ang dalog. Dalugan sama. Na, toko. Pala mata mas buri ko ni patas niya ini kaysa yung baba. F mo na, M mo na yun. Ben, sana ka ano isang muhon din? Tapos pataas na tayo. Ayun, corner. Sa atin bakod to, sir. Itong isa, bakod natin yung iba niya. Okay, sir. I-duat si shot niya. Wow. Maganda daan dyan. Maganda, oo.
Siya. Pwede yan. Papagal. Kunyat ko sa akin mamaya. Nak ada. Sa baba ko. Oh, din, sila ba? Dito, kitang gilwa do. Terus kita nanti mo lang. Shout out sa'yo, Papa Harold, ang gwapo-gwapo mo. Ano kaya tayo? Ayan tayo. Basta tayo. Habang humina yung ulan. Pero parang saan tayo? Shout out sa'yo, Papa Chris, ang gwapo-gwapo mo.
Sigaw, palong-palo. Sini. Na, dito namin Juk. 31. Hindi lang gini. Kami nakabo yata ka rin, Dok. Ilan? 20 siya di. Papunta na kami, Brad. Isa din. Isa? 27? Babo, kailangan naman ba, Dok? Kita eh. Isa din. Bibaba ang boss, hazard yan. Hazard, boss. Boss GR, hazard po ha pag uwi namin. Shout out sa'yo, Papa Harold, ang gwapo-gwapo mo. Salamat sa panunood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright?